Yo, what's good guys? JAYROQS nga pala ulit. Today, I'm gonna show you guys kung paano magpalit ng pin sa mga pedals natin. But before that, kung bago ka dito sa channel na to, subscribe ka na para maging updated ka sa mga future content na ilalabas namin. As you can see, I've been using this pedal for almost a year now. So by the looks of it, nakikita naman natin na napakarami niya ng pedal strike, dents, scratches, at mga loose pins na kailangan ng palitan o higpitan o i-maintain. Para dito sa project na to, ito yung mga kailangan natin: the ever trusted Allen key, pedal pins, at grease. Ang pinakailangan kong palitan dito is itong dalawa dahil as you can see, wala na sila, hindi na sila align. So pag naglapat na yung shoes ko dito or yung paa, wala na akong spike na nakakapitan dito. So tingnan natin. First luwagan na muna natin. As you can see, wala na talaga, kalawang na siya. You need to relube it. Tapat tayo sa kabila. Uy. Pakikpit niya na. Tag-loose na iba. Always guys, you have time, always, hindi lang puro drivetrain ang kailangan nating ilube or yung bottom bracket. We need to maintain also yung pedals natin. Ngayon natanggalan natin, punasan muna natin siya konti. And let's put our pins. By the way, itong mga pins na ito nga pala, this is provided nung binili ko tong pedals na to. So it's a good thing Race Space is giving extra pins just in case. Bago tayo maglagay ng pin, lagyan muna natin siya ng konting grease. Alright. Second.
Alright, I think that's it. I think we've done a great job replacing that old pins. So kabit na natin siya sa bike ulit. Alright, hope you find my video useful nga pala. And as always, ako nga pala si JAYROQS, ang inyong OFW na kapadyak dito sa Middle East. Stay safe, ride safe, peace be with you all.